So, this is another Gro-Series inspired makeup tutorial. And ang gagawin natin today is the chocolate Goya inspired makeup. So, this is the last item. So, hindi ko na siya naisapan dun sa bunutan. So, ayun. So, ito yung natin today. May kumain kasi nung chocolate kong isa. Yung dark chocolate. So, ito na lang yung natira. At least, tiniran pa nila ako. No? Sana naman. Thank you. Mahirap kapag iniiwan mo yung chocolates mo sa ref. Tapos pagbukas mo, either kalahati na lang siya or either wala na siya. So, minsan kailangan mo na lang siyang ibaon sa likod. Kahit masakit sa loob mo. So, ayun. Enough about that. So, ito yung magiging peg natin. So, probably white. And then may gold siya. And then may blue. So, yun ang pag-experimentahan natin for today. So, if you want to know what will be the result of my makeup look, please keep on watching. People acting. People acting. People acting. People acting. Ayan, naglalagay lang ako ng eyeliner para mas ma-lift yung ating ganun. Ating blush on. Paubos na ang aking blush on. Hindi po ang pwede mag-sponsor. Ayun, so I'm using the Nichido True Colors in the shade Tomato. Tomato.
ko na po natiis. Kinain ko na yung chocolate. Hop. So, sponsored pala tong chocolate na to. Thank you so much sa nagbigay. Okay, babe. Gusto nyo? Ayun nyo na. Joke. Ayun. Wait, may chocolate pa ako. So, that's it. I hope that you guys enjoyed watching this vlog. At, ayun. Lahat na napagtripan ko dito sa bahay. So, pinag-iisipan ko pa kung ano na naman ang gagawan ko ng mga makeup. Anong mga bagay na naman nagagawan ko ng makeup. So, thank you so much for watching. And please subscribe on my YouTube channel for more vlogs. And thank you sa lahat na nag-subscribe na sa aking channel. And, ayun, ingat po tayong lahat. Patuloy pa rin yung home quarantine. So, yun. Para lang naman yun sa safety ng lahat. So, wag na po tayong pasaway. Yung mga pasaway dyan, mag-ingat kayo kasi para lang din naman yung sa kapakanan nyo. Diba, patching na naman ako. Diba? Ano kasi ako sa pulbo? Parang yung alikabok. Na ano ako. Okay, so ayun. Anong sasabihin ko? And thank you so much for watching and see you again on my next videos. Bye-bye! Ubusin ko na yung chocolate kasi baka hindi na naman ako makatikim.